EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Munalikol, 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 munalikol. Kalbo! Oras natin mga kabisyo sa buong kapulaan. Check your love radio TikToks. It is now 31 minutes after 7 o'clock in the evening. I hope you guys all having a great time. Don't worry, we got all the music in store for you, Uncle. Sure na mag-i-enjoy ka. Diba? Dahil dito sa Love Radio, we got all the music na siguradong apakaangas! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tama! Basic na basic po yan pagdating sa tugtugan. Kagaya na lang po nung last Sunday kahapon. Napakinggan niyo po yung mga tugtugan natin dito. Solid na solid! Apakaangas, par! Alright mga kabisyo, eto na! Pag-usapan na natin to! Ang iyo ay iyo. Ang akin ay akin. Oh no! Ano nga ba ang tinatawag na prenup agreement? Oh no! Tang, ano ba yung prenup agreement, Tang? Paki-explain nga, Tang. Ay, alam nyo yung prenuptial agreement o yung prenup na tinatawag. Yan yung agreement na isang legal na kasunduan na isinasagawa ng dalawang individual bago sila pumayag sa seremonya ng kasal o yung pag-iisang dibdib. Sa pamamagitan nito, nagtatakda sila ng mga kondisyon ng pag-aari na may kaugnayan sa kanilang ari-arian, pinansyal na responsibilidad at iba pang aspeto ng kanilang relasyon. Ay, ganun pala yun. So, ganun pala pag sinabi nating prenup agreement, halimbawa, ang pera mo, pera ko, hindi ko pwedeng galawin, parang ganun, Tang. May tama ka, kalbo. O, eto na, Tang. Logican na natin to. Ay, sige, panata na, logican na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, Uncle, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, boards, kung iisipin natin, sobrang nakakalungkot yung mga ganitong kasunduan, di ba? Kasi, Uncle, di ba, ibig sabihin, para wala kang tiwala sa mapapangasawa mo. Bakit ka pa magpapakasal? Di ba? Kahit nga yung Bible, di ba, nagsasabi sa Genesis 2, verse 24. Ito yung sinasabi. This explains why a man leaves his father and mother and is joined to his wife. And the two are united into one. Ayan po, malinaw na malinaw. Yung dalawa, nagiging isa. Kaya may kanta, I meant to become one, I need someone. Diba? May kanta yung Spice Girls ng ganyan. Sa mga kabisyo, ibig sabihin po kung anong pagmamayari ng asawa ko, ay pagmamayari ko, at kung anong pagmamayari ko, pagmamayari niya rin din, di ba? Dito po natin makikita na the marriage will be bound for failure pag may mga ganitong prenuptial agreement. Alam niyo kung bakit? Kasi umpisa pa lang, may trust issue na. Diba? So, paano magiging successful yun? Dapat po kasi transparent tayo sa mga kinikita natin o sa mga yaman natin. Wala tayong dapat tinatago. Pwede pong magkaiba ang dynamics ng bawat mag-asawa. Merong isa lang yung ingat yaman nila, meron ding kanya-kanyang pera, pero hindi po dapat tinatago ang pera. Kasi po, hindi kayo mabibless niyan. Kaya ikaw, Col, kung may sinipit ka dyan, sa imong wallet, sa imong lisensya, sabihin mo kay misis na sabihin mo, Mami, Mama, Darling, emergency fund yan kung sakasakali. Huwag ka magtatago kasi magtago ka man sa misis mo, kitang-kita ni Lord yan. Wala ka bang takot kay Lord?
Baka isang araw, pagising mo, lumulutang ka na lang, nag-iiyakan na yung pamilya sa paligid mo. Tapos may nag-aantay na sa'yo. Sino gaantay sa kanya, Tang? Ade, sino pa yung may sungay? Si Satanas. 36 minutes after 7 o'clock. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!